kalawasan batok sa mga sakit nga pwedeng mupakgang sa tuwang kinabuhi maunang importante sa malaga magtumar sinta sa ato ang Calavo Plus Herbal Food Supplement. Mayong udtog gihapon ka naton tanan. Mayong pagpaminaw labi na sa mga estasyon nga naabot sa tuwang pagsibya kanato karong mga orasa. Daghang salamat sa inyong pag-uban-uban kanato plus starta sa kaduhang yugto sa kaduhang oras nini ato ang programa nga pampahimsog sa ato ang kasing-kasing. Kaya magsuryata matters of the heart na podusab, no? Ug uban pang mga pakatok labaw na sa tuang bugo kana ba lolo baba taod-taod atang ninyo ha. Bugo niya. What is? Og tuod mga kabisyo my love, so sweet katong mga uban kanato diha karon nga gustong magpalagsik silang kalawasan. Okay, mahimo pagpalit na mo. So atong produkto sa Calavo Plus Herbal Capsule kay dako kini siyang tabang sa mga sakit ha. Inom og tumar sa Calavo Plus Herbal Capsule with garlic ug sa Calavo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Apan mas epektibo ug mas maayo nimo kining ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang Calavo Plus Herbal Capsule with garlic ug Calavo Capsule with mangosteen ug wala kay angay kabalaka kay purong herbal kini dili makadaot, aprobado sa FDA ug halal certified. Naibawan nga ang Calavo leaves, oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks ug sa strokes, no? Makatabang usab kini sa pag-energize ug rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. Ug makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut. So mao kana siya ang ato ang Calavo Herbal Capsule o with garlic o Calavo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Okay, palit na tani ana, tumar na tani ana, no? Sige, padayon ta sa tuang panaguban para sa tuang programang Bugo Kana Ba Lolo Baba, dugab sa muna ta. Bugo na lagi, what is the translation of the song of the sing? We will now translation the songing of the sing of Nang Dahil sa Pag-ibig by Tutsi Guevara. Lolo Baba, are you ready for this? Yes, absolutely, definitely fantastic. Is that because of the love of a lifetime? Sarili ko'y napabayaan mula nang ika'y ibigin ko. Of myself that is taken for granted. In the start, in the beginning point, is to me is the love of you. Tanging sa'yo umikot mundo ng puso kong ito. Only to you is the circling around in the worldwide earth. Of my heart is it. This is it, pansit. Nahihirapan man ako dahil dalawa kaming mahal mo. I am the trying hard. It's because we are 2 by 2 of the love of you. Maririnig mula sa labi ko. You are the hearing aid in my lips to lips. Nang dahil sa pag-ibig natutong magtiis. It's because of the love of a lifetime. It's the reason is because of the love of a lifetime. That is the learning is to trying hard. Nang dahil sa pag-ibig nagmahal ng lubos. It's because of the reason is the love of a lifetime. Is the love is already out of coverage area. Ayun ta. Asa naman to itong background na tulugan. Wala man. O, sige, larga. Bula! Ang puso kong ito na di umaasang tumbasan mo ang pag-ibig ko. Of my love like this, that is not, that is not the knowing that you are the equal point of the lovingly yours. Nang dahil sa pag-ibig sunod-sunuran ako. The reason is because of the love of a lifetime that I am the doggy-doggy. Oy, dogi-dogi.
There's no animal here. If you are a dog, you are follow around, ha? Okay, okay. That is the correct. Sa lahat ng gusto mo nang dahil sa pag-ibig, umiiyak ngayon ang puso ko. It's because of the reason is you. And the reason is because of the love of a lifetime. That is, the crying lady is now of the heart. And now, you knew, ha? Kagaling nga naman talaga kayo mag-English Carabao version ni Lolo Baba gid po do sabo eh. Ala sige, padayon ta Lolo Baba. Sa ato ang programa, sa ato ang programa diri sa Tutok Pakatok sa Udto. Og tuod mga kabisyo my love, so sweet ha. Basin niya na stress mo diha sa inyong mga gibati karon. Mahimong maghaplas ta og angelic relaxing roll kay manotsot ang kanindot og soothing effects nimo niini pag imo ning ihaplas sa asang parte sa imong lawas, tangkugo, liog, ulo no, kay tungod nani siya soothing effects nga peppermint og lemon scent ang angelic relaxing roll. Ay mo kalimot yan na, gamit na mo yan na ora mismo ang epekto. O padayon ta para sa tuang Katok Confession. Lolo Baba, ready na ba ka ni or ready na ka? No choice, ha? Ready na ba ka? Aniya, kato mga gusto mag-share sa ilaha mga kaagi sa pagigugma, pwede mo mag-message dinhi kanato mga kabisyo my love sa tuang Katok Confession nga Facebook page. Alright, live data by the way sa DJ Michael nga Facebook page ha. Katok Confession nga Facebook page ug sa kuang personal account. Message lang mo diha dapita para ato matagag pagtagad ang inyong mga confession nga gusto ninyong ipaabot kanato. So dito maglangan Lolo Baba, pabati mo by the way 0917-509-5493 kung gusto mo magpag-greet sa gihapon kanato o kumusta mo diha o patimbaya mo, comment lang mo ha, reaction sa inyong mga gustong ipaabot kanato diri sa atuang programa. Alright, labaw na sa atuang basahon karon nga kaagi sa paghigugma. Okay, so message lang mo kanato mga kabisyo my love, so sweet ha. Kadali lang atong sang i-check ning mga nag-tan-aw sa atong Facebook live daw be. Hello day ni Joel. Jong, may buntag nimo dia Jong. May gudto Jong. Given dumagit. Pil kabasag. Hello, daghan salamat sa inyo ha dia. Og sa ubang kabisyo my loves nga nabot sa itong pagsibya sa asang dapita, sa asang lugar. Thank you so much sa inyong pagpaminaw kanato. Inaot nga magtumar mo sa itong produkto diri sa Calabo ha. Okay, nindot kini siya dako kay tabang sa inyo hagid sad. Anyway, ani ana ang ato ang Katok Confession. Magkikita sana kami ni BF sa mall dahil may sasabihin siya at gayon rin ako. Dali-dali akong lumabas, papunta sa garahe at pumunta ng mall. Sana masaya siya sa balita ko. At narito na, papunta na ako sa mall. Nakita ko agad si Boy sa isang resto. Pumasok ako at umupo. Kumusta? Matyaga akong hinintay yung pagkikita natin ngayon. Okay ka lang ba? Kumain ka na ba? May sasabihin sana ako sa'yo. Ako rin. Ikaw na mauna. Ayoko. Para magniipit ang itlog. Sige, ako na muna. Ano yun? Break na tayo. Tina-timer lang kita. May iba na kasi ako eh. 3 months na. Ha? Hindi yan totoo. Hindi yan totoo, di ba? Totoo ito. It's over. Palayain mo na ako. Sige, pinapalaya na kita. Murag yun, ipit ang itlog day. Sabi ko, sabay tayo. Tumakbo ako papuntang parking lot. Pagkasakay ko ng kotse, pinaandar ko na ito. 3 months,
3 months na nung nag-break kami ni girl and boy. Hindi pa rin natanggap ni girl na wala na sila ni boy. Nandito si girl sa isang coffee na sa cellphone siya habang hinihintay ang kanyang order. Maya-maya may lumapit na waiter at inilagay sa table. Inilagay sa table ng waiter ang kanyang kape. Habang umiinom si girl ng kape, may nahagip ang kanyang mga mata. Napuling siguro siya. Na may nahagip si girl ang kanyang mga mata ng magjowa. Ay, nakitaan siguro niya may kiling. Basing siguro, no? Nakaharap lang ng kanyang cafe na pinapasukan or pinasukan. Dali-daling lumabas si girl sa cafe para hindi makita ng magjowa. Palabas na sana si girl nang harangin siya ni boy. Kasama niya yung bagong syota niya. Kumusta ka na? Okay lang. You look so pale at mukhang hindi ka ayos. Okay lang talaga ako. Bagong syota ni boy. Punta ka. O ganito ang sabi ng bagong syota ni boy. Girl, punta ka sa kasal namin ha. Sige pa. Sabi ni girl. Sabay labas niya. Umuwi na siya sa kanilang bahay at dali-daling kumuha ng notebook at sumulat ng nagkita muli kami. Ang masakit pa na balita, ikakasal na siya sa ibang babae. Sobrang sakit nun. Nang magmaneho si boy sa kalsada, excited siya masyado ngayon dahil itong araw na ito ikakasal na sila ng bagong syota niya. So sobrang excited niya, hindi niya namalayang sobrang bilis ng kanyang pagmamaneho at hindi niya napansin na may babaeng tumawid. Nabangga niya ito at dali-daling lumabas at tinignan ang babae. Nagulat na lang si boy sa nakita niya. Dinala niya ito sa malapit na ospital. Paikot-ikot si boy sa labas habang hinihintay ang doktor na dumating galing ER or emergency room. Maya-maya pa ay lumabas na ang doktor. Lumapit siya doon sa doktor. Kumusta siya, Dok? Bigla na lang lumungkot ang mukha ng doktor. Ay, ikaw ni doktor o baba? Ikaw ni doktor? Ako niyo, sige, larga. Ginawain namin lahat ng aming makakaya, ha? Pero hindi niya nakaya eh, ha? Pasensya na ho. Patay niya yung babaeng kasama mo at ang batang nasa sinapupunan niya. Nagulat na ang todo si boy noon. Umalis ang doktor at naiwan siyang nakatulala. Pumunta si boy sa kanyang kotse at kinuha ang notebook ni girl na lahat doon nakasulat. Pinasa ni boy yung nakasulat doon at kusa na lang tumulo ang kanyang mga luha. Nang mabasa niya iyon. 4 months na akong buntis. Nung araw na nakipaghiwalay siya sa akin. Nalaman ko na 1 month pa lang dinadala ko ang kanyang anak. Pero ang masakit, nakahanap na siya ng iba. Baby, huwag kang mag-alala. Kahit ako'y nasaktan, hindi kita malilimutan. Ikaw lang ang iibigin ko hanggang kamatayan. Sobrang iyak ni boy nung mabasa niya ang sulat galing kay girl. Dahil ang babaeng nasagasaan niya, iyon pala ang kanyang ex-girlfriend na may pinagbubuntis na 4 na buwan.
at dito na lang nagtatapos. Kaya naman, kayo dyan, ingatan nyo yung taong nagmamahal ng sobra sa inyo. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mo kato ang kaagi mga kabisyo my love, so sweet ng inyong nadungog karon. Oh, wala kay na rehearse si Lolo Baba pero mula dili man seryoso imo ang pagka-doktor Lolo Baba. O siya, ganyan man talaga ako eh. Bihira naman to buhay eh. Kaya hindi ko pwede maging mga doktor-doktor, magkuhan, mag-attorney. Why mo to sa kuha, manggot? Bida. Pero sultihan ka is the matter is the truth is because, ha? I told you. Seryoso kong pagkatao. Ngani lang ko, pero seryoso ko. Unang iyahang sulti mga kabisyo, ampingan gituod ninyo ang taong nagmahal sa inyo hag sobra, no? O kung wa na mo ganahi o dili na mo tawag nato anak kining malipayon diha kaniya, pangitag paagi nga magbalipayon ka kung ganing makita nimo nga in love siya sa imuha kay wa ta kabalo, no? Ang iyahang pagigugma dako kay sakripisyo para sa imuha. O ang imuhang kalipay dako pug samot nga sakripisyo niya. Oh, so lisod kay pagingana manggod pero pag ganig ipit kayo ka sa sitwasyon niya, toxic inyong relasyon, diya na siguro ka mo desisyon. Oy. Gani. Sabaw niya kung imuhang kaparis nimo, imong hinigugma nimo. Ha? Sige lang paging kwarta. Sige lang pagasto niya tapos wala man lay ambag. O kining sikreto ra kayo. Dito, nadito lang gina barag-baragan. Nako, you're getting in my nerves. Ay, makalabad kung nga nang isipon na to mga kabisyo my loves, no? Oo, bisan kita, biktima ta niya ng mga inganang kahimtanga. Pero move on na ta eh. Kalimta na to, dugay na tong panahon. Hala to sila dito. O, kato mga nangilog bitag uyab, no? O niya, paminaw nila, murag nakajackpot sila kay nailog na kuning uyab sa kinimong tawhana, nailog na kuning iyang uyab nga gwapa unta kanong ingani iyang gibuhat nga murag paminaw kay na mababayi magud nga murag wala kay nahatagan og tungong atensyon mo at mangayo man nag-comfort sa lain not knowing toxic kay ilang relasyon ba. Oh, niya katong mga nangilog murag naka-jackpot. Paminaw niya happy kay siya ay naka-jackpot ko ani. Good luck. Gani, bahala mo dyan sa buhay niyo. O katong mga gibati o pamaol paglabad sa ilang mga ulo, maghapla sa lantan ninyo ha, sabay-sabay ta gamit nining liniment nga numero 1 aprobado garantisado Calabo Plus Herbal Oil Liniment amigo. Muwagtang sa mga panuhot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, ubag-ubag matagtiki, arthritis, rheuma ug uban pa. No mupatay sa kutog, mo moisturize sa panit, umutog sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw nindot sa paminaw, insect and mosquito repellent. Alang usab sa mga nasa opisina o kabuyon sa biyahe, kamiti sa Calabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak og stress nga paminaw, mag Calabo Premium Rub ka na. Para ang buhay, hayahay. Para sa mga kagid-kagid og baho sa lawas panabon, gamit ang Calabo Plus Herbal Soap. Para pampaputi o papabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pangdepensa sa kutis, mag Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Kinigatong ka nato sa Just Marketing, Calabo Plus Herbal Products, kaysa Calabo Plus, tanang balatian, todas! Okay, so mga ka natong gamiton, mga kabisyo my love, so sweet. Duyog ta, padayon sa tuwang panaguban, padayon sa pagpahinsog sa kalawasan. Tumar sa tuwang mga produkto diri sa Calabo, o kini mga kabisyo, balik ta gihapon taod-taod ha, sa programang Tutok Pakatok sa Udto.